Balobo. Ba? Balobo. Balobo. Pag nalaglag yung bunga niya ganito kalalaki tapos ilalaga siya ilalaga tapos. May bunga ngayon? Ay, wala, May sir. balobo, no? Parang nasa mani siya pagka namunga. Ito. Bilog-bilog din siya ganito. Balobo. Ang haba pala ng hydropower plant nyo, Opo, no? hanggang doon sir sa Mother Falls siya. Mother Falls. Ah, okay. Kasi doon siya nangunga Saan doon siya sa tubig kumukha ng ano? supply. Okay. So, yun nga. Ayoko pa maging vlogger. Naging vlogger ako di oras, ah. ang ano eh, dami ko nalalaman sa guide natin. Sige, magpa-vlog tayo. O, yan. Ah, ito. Yan ba yung tinuro mo doon o Opo, iba sir. yan? Ito sir, yung ginagawa rin ano ito. Mga... Hindi, ito. Ito yung kaninang Ay, sinabi. ganun din na yan sir. Iba to? Siya lang din sir, di pa naman siya inom. Ay, hindi. Magiging red to pag hinog na. Opo. Okay. Masim pa yan. Ano yung pangalan? Ano? Yantok. Ito yung yantok. Opo. Time out. Ito yung Dipig. tawag dito? Dipig sir. Dipig. Ito, pagka meron kang kaaway sa kapitbahay mo, pwede pang hampas na. Hindi, ang talim yun. Pang talim. Ginagawang yantok. Yantok sir. Yantok, okay. Wala ka dyan, ano, diphenhydramine, ganun. Yung mga para sa allergic reaction. Ay, wala. Hindi, kailangan rin basic. Kunwari, ba may allergic sa ano, sa pollen or something, di ba? Or sa alikabok. Wala lang, ma-advise ko lang kasi since guide kayo, ano lang, suggestion lang. Kasi para sa mga first aid kit, pwede mo dagdag yun. Mga ganun, first aid. Ano nang mga worst case scenario dito na nangyari before na ano, as a guide na di malimutan, meron nang nalaglag gano'n or Ay, wala pa naman sir. wala, okay. Na-trap, nalito or ano. Tama, sige. Pigilin mo pati. Mo, ano. Ay, tawal. Wala. Pumungka ka mo tan. Feel ko nakagat ka. Di ba ito? Di ba ito ba parang siya? Okay, let's move it. Ayan. Sakay. Ano, hindi pa sila? Nandiyan pa. Wait lang po kasi yan. Tayin lang natin sila tumawid. Di ba ito lang mo itong pangit? Naman sir. Kani? May kamay na agad. May kagat to. Kasi dalawa magkahiwalay eh. Oo. Nakagat siya. Nakagat ka na sawa. Sa bandang baba, meron din. O dyan lang. Tatlo, yan o. Meron din. Sa below dyan sa tatlong wala na? May nakagat sa'yo. Move. Yalla, ya baba. Ándale. Kung kamutin na. Ándale, matulas. Okay, dito tayo sa bridge. Kuya, naka-record pa to. Pwede pahawak lang. Sige sir. May tatanong lang. Ito po ma'am. Sige po, baba na po ma'am kayo. Doon na lang po ma'am, sa baba doon.
Isabela. Thank you ba? Boss, sige na. Para ma-assist mo sila, sorry. Wala yan naman. Nabubuli na naman ako ah. Wala yung prinsesa namin, baka wala kami pambayad. Sa kanya nakasalalay lahat ng mga kabuhayan namin. Hindi yung tao. Bali na makagat kami lahat ng kapantal. Wala na ito. Wala, lagi sinabi nito. Ate, okay lang po palagay sa bag niyo. Okay lang. Para ma-record ko yung mga ano. Sige, move ka na. Sige po. In-interview si Kuya Jun din eh. Ikaw naman yan, te, kung gusto. Ate, ano po kasi ulit name nyo? Esther po. Si Ate Esther po, ayan. Ay. Tawakan niyo rin ako. Ako, coach, dito, ayan. Ay! Thank you. Sure, anytime, coach. Pakis nga. Ay, Lala. May pagbalik talagang na lang yung lahat yan. Hindi ako makakalamay, may contact lens ako eh. Half body lang. Si Kuya Jun. Asan siya? Di ba ne? Tira, mauna ka na doon. Sige po, ingat po. Baba. Kaway-kaway, Bal! Bal! Nakay ko na pa si Natalie, ang haba, ang laki ng bag mo. Ako nga, lilit na hawak ko eh. Ay, saan tayo? Si Kuya Jun. Ate Esther, may nakita na kayo ng isda? Meron na? Tawid po tayo dito, sir. Pero may isda po kayo nakita? I-record ko lang sana. Wala pa? Wala pa. Mahirap na, ay madalang lang no? Oh, dalang. Tawid tayo. Si Kuya Jun nawala. Ay teka, yung ano to ah. Si Kuya Jun, na-miss ko siya.
Ayun, tumutulong pala si Kuya Jun. Partida Award goes to Ate Lea. Ay dahil na ang laki ng bag oh, para magmamall. Di ba na nga? Ganda. Ay, dun daw. Diyan. Dali lang, may naiwan pa. May naiwan pa. Ate na. Ito na lang po. Sir, Dito na lang daw. Change location tayo. Oops. Wala namang bigla ano, nabamba sa cellphone ko eh. wala naman sir. Wala naman. Ito oh. Hey! Awiran! Tara, tayo natin si Kuya Jun. Sino pa hawak? Tataasan ko na yung ano. Ano?